9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Actually the content of this presentation, now, uh, we divided that into 3. We have what we call the production. And uh, consumption situationer Ano ba talaga ang sitwasyon ngayon sa pagmamanukan sa Pilipinas? We'll also be discussing about uh, Tawag dito yung uh, per capita consumption Ano bang ang ibig sabihin ng per capita consumption? This is uh, in reference to what they call the uh, uh, volume no, Of uh, either meat or the dressed chicken or the egg no, Consumed by every Pilipino uh, This is equivalent to uh, a per kilogram per person per year at least alam po natin no ano ba talaga na no, but that consumption is also in the reference also in terms of what they call the uh, income income versus expenses expenditure in the household uh, para at least kasi ang isa kasi kasi sa nakita namin is that na noon pa no, we could not really identify no what is the correct the right market for our product yung kung bakit that we are dealing with this data para at least you have the guide And then, we'll really be also discussing about the uh, sub-industry no, of the Philippine native Chicken para po at least we have the guide. No. Now, on the next slide, uh, this is more of what we call the population inventory. No, population inventory of uh, chicken in the uh, Philippines. No. Uh, I did not uh, intend to include what they call the poultry because when we speak about poultry po, ang ibig sabihin yan, It would include ducks and the uh, even quail and the uh, turkey, but in this analysis, for this is uh, specific only to chicken. So yung data dito na makikita po nyo, this is the combination of data from 2016 to 2020. Na the uh, broiler, na uh, layer and then the native or what they call the improved one. Ang isa kasi sa is, uh, nakita namin aside, take a look on the data from the uh, PSA. Ah, uh, hindi po tayo makakita po na talagang data na the threepers to what they call the uh, purely philippinite chicken. na no? so medyo mahirap i-account. Again, this data is an estimated data. Na uh, ibig sabihin po, uh, mayroon pong uh, margin of error on the collection because uh, this data was collected based on the sample size only. But at least we have the guide, you no? Know, the guide you no know, as in when it comes to this kind of uh, the, the the presentation. Now, the If you are going to uh, to combine the population of the commercial breeds, now we may say about commercial breeds that is the broiler and layer, no? Uh ang broiler kasi talagang intended siya for meat production. Yung kung bakit na minsan if you really want to grow chicken faster, no, grow broiler, no, so that within 25 days or 30, 30, 30, 30 days no you can sell it. And if you want to produce egg, no the intention is uh, really for egg. You really uh you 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 grow layers but for the native and the improved no ito kasi ang uh, medium may discrepancy ng konti because uh, on the native and improved this population po uh, included na dito po yung mga crossbreed natin and and the parent native chicken and the colored broilers no present in the country na uh, ibig sabihin po yung mga native chicken natin naka-include na dito po sa native and improved and, and the population of the game fowl no is also included in this data Ibig sabihin po, there is no available data talaga na specific for our Philippine native chicken. But uh, we'll make use of this data and how we can dissect it later on, no, sundan po natin. Now, the population, kung tingnan po natin, is that na ang pinakamataas na population dito is way back in um, 2019. Uh, no, 2019. Now, this is January 1, 20, uh, January 1 uh, data. No? Yung 2019 uh, natin po, uh, umakyat yung population ng ating native chicken, more than to uh, uh, 80 million. na. Uh, ganyan po kadami yung uh, manok po sa Pilipinas na native. But that is included what I've mentioned about the parent and then the uh, even the, uh, uh, game poll or the fancy breed of chicken. So, ganyan po. Uh, kung tinan po natin ang trending, pakiat pa baba, pakiat pa baba, it is because na ang, ang, ang sitwasyon kasi sa pag ng manok, no, lalo na po sa ating pag-umpisa na, no, na pag umpisa na po. no, there is always what they call the risk associated on the process. No, the risk associated in the process. na no, minsan kasi may mga, may mga taon kasi, for example, if uh, you could remember about the bird's flu, na kung saan po it greatly affects the population of the uh, chicken in the Philippines not only what they call the broiler in layer but even the uh, native or the improved one no so this is what they call the uh, trending of population of uh, chicken uh, at least makikita po natin ah, ganun pala yung data na yan no kung tingnan po 2016 no yung broiler population po uh, by 2017 baba hanggang 2018 Akyat naman sa by 2019 and then baba naman sa no by uh, 2020 so along that way no along that way po uh, ganyan po ang nakikita po natin that the scenario no on the de declining po if you could still remember no yung mga cases po ng bird flu in some other part area of the country na suspect pa lang yan no uh, actually it, it, it greatly affect but take a look on the population of uh, our native There might be also changes, but the changes kung tingnan po natin na no, on the average po for the five-year data po, no, the total population of the native, including the improved one, is about mga 80 million on the average. No, ganyan po karami yung manok dito sa Pilipinas. But uh, kung maalala pa ninyo yung sabi ko noon na yung data noon, that in the country, no, ang requirement po natin sa native chicken for one year, per one year, That is about 218 million heads. Ganyan po kadami. Ganyan po kadami. With a population of the native that include the uh, uh, even the, bro, the um, uh, game fowl and uh, the, um, the uh, native chicken, would you think kayang-kaya uh, kaya, kaya, kaya supplyan ng number na yan ang requirement po natin? Given that the concept of bracing, no among the farmers or the raisers it is more of what they call the uh, backyard scale of production uh, as i mentioned in in the uh, previous uh, streaming that we have that the survival rate of native chicken under the parents condition po sobrang baba niyan na based on the data that we collected here in Western Visayas na kung makikita po the survival rate is only 40% anong ibig sabihin niyan out of 106 that you have na halos 40 lang po ang aabot niyan sa marketing age about 3 months or 4 months and weighing about 850 to 1 kilogram po. Ganon po ang uh, sitwasyon. So would you think that 80 million heads no, included na yung ibang uh, grupo po ng manok na hindi na classified doon on the broiler and layer, ipinasok na dyan, would you think kaya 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 supplyan ng 283 million? It will be only devoting On the backyard scale of production Next So this is what they call the distribution of uh, chicken No Kung makikita po nyo sa mapa no, Kaya nga if you have the time na no, Try to take a look on the data of the uh, Philippine Statistics Authority po no, That is of great help po sa atin no, Lalo na po sa mga nag-aalaga po ng manok Anong ibig sabihin? In that area po na dark yung shade Na blue na yan Ibig sabihin po ang population po ng manok dyan is sobrang dami. But it is more concentrated in terms of the layers and boilers. Anong ibig sabihin? The population of native chicken in that area po masyadong mababa po. Bakit? It is because that when the uh, commercial raisers, no, when the commercial raisers po uh, halos paglagay po every production period po gumagamit po sila ng bakuna for their CCU What you think will happen don sa mga manok sa paligid nila I know that in the areas of CALABARZON and even in the Bukidnon areas na kung saan po marami ang manok diyan na kung makikita nyo every time na mag-load po ng CCU na yung uh, grower po ano nangyari sa manok nyo sa paligid di the ba? They, tended to experience what they call the um, uh, uh, sign and symptoms of infections. Parang ganon. And then gradually, it will wipe out the native chicken in that area. Kaya nga palagi sinasabi namin dito with the uh, bulk of messages. no every day po, uh, kaya nga I, I, we took time no, to, to really answer your all questions uh, if possible every day po. Makikita nyo ang pinaka-common na problema po ng mga racers na native chicken especially situated in that darkened area po, is the occurrences po ng infection, lalo na po yung aratay o peste, o di kaya natin ito is Newcastle disease. Kaya palagi sabi ko is that na if you, you really investing money on it chicken to raise it, to raise it in this area, dapat po na yung manok po natin, pili bang bakunahan natin? And if possible po, uh, if you can source out, I know that in that area, in Luzon, the darkened area na yan, no, you can access to a lifetime vaccine po. Para at least yung manok po nyo sigurado na hindi po ma-wipe out yan. Otherwise, pag if you not vaccinate the chicken, malakay po sa langanin yung investment natin. Ganyan po. So, that is why that the data that we have here, no, kung makikita po natin, ganito po ang distribution ng mga population ng manok all throughout the Philippines po. Yung madarken area na yan, the population sa area niyan is about 60,000 to 200,000 po. Ganyan po kadami on the average. Now, now, in terms of the number of heads, now, again, the data that I uh, I've extracted no, in the Philippine Statistics Authority po, again, this is only limited to the broilers. Now, bakit po? Ang boilers kasi po, mabilis na kunan ng data Ganyan po kadami ang population ng manok ng boiler na kinakatay sa Pilipinas from 2016 to 2020 po. And speaking in terms of number of heads, yung pinakamababa lang I think that was in 2016 with the population is more than 1 billion ang nakatay. But in 2019 po, di pa pwede the uh, number of heads na nakatay in Weller is about 1.2 billion heads. 1.2 billion heads. Kung makikita po sa news sa mga news, there, there lot of, their their number of uh, consumers that would like sana na if possible po they can access to the Philippine chicken. Yung kung bakit that in the region 4A, I uh, lost 4B po, uh, lalo na po dito sa NCR area po, no, yung, yung presyuan ng manok dyan, halos sobrang mahal. Sobrang mahal. Umaabot hanggang 500 pesos. Yung biribinta dito namin sa Iloilo, na nakadress na dati sa about 275, ba nakapasok dyan sa Manila, no, sa NCR area po, umaabot hanggang 500 pesos per head. Live po yon, Live po yon. Bakit? Later on, makikita po natin. So, this data po, uh, at least this is what they call the clear manifestation of how Filipino na uh, gaano ba karami kung gaano pasuko sila kumain ng manok no uh, in terms of the broiler because yan na kasi ang available in the market next slide please now in terms of the uh, contribution to the industry you no know, the gross value added you na know, from the poultry industry per se you na know, medyo malaki-laki na yung uh, contribution po ng uh, ating poultry industry. And this is speaking about billions of pesos. Na ganyan po kadami. And that contribution is only among the layer broiler, the, the, broiler, the layer, even few of ducks and turkeys. But ang majority po dyan is the broiler and layers. Sa tingin nyo kaya, if the native chicken, the Philippine native chicken, now, from every household in the rural areas po, if you are going to account the contribution, now, in terms of the household expenditure po, ganyan, sa, sa tingin nyo, ganyan lang kaya ang contribution in terms of the gross value added ng poultry industry, hindi, mas aakyat yan, mas aakyat yan. Based on the data that we have collected dito po sa 15 Visayas, yung bakit that the Philippine native chicken po dito sa Central Philippine University, we keep on pushing. Now, in terms of the commercial scale of production of native chicken, bakit po? On the average po, in the household expenditure in the rural areas po, the native chicken is contributing <coughs> almost 15% of the household expenditure. Anong ibig sabihin yan? For some other reasons po, ang native chicken production is really... Not only as an alternative source of income, but it is their main source of income. Parang ganun yan. Bakit na dito sa Western business? Later on, I will show the figure. Saan bang banda ng lugar dito sa Pilipinas? Ang sa tingin nyo, maganda kaya paglagyan ng project natin? Actually, we are pushing what they call the native chicken to raise it. No? To raise it in terms of the uh, commercial scale. Bakit po? the broiler and the layer, we are importing our parental stocks. Pag magka-birds flu, the importation po is affected. What if we are going to utilize our own Philippine chicken? In this part, I know that we could not supply directly the whole requirement of the country, but what if 20 to 30 percent of this now will be contributed by the native chicken. Would you think that gross value added from the poultry industry would not increase? Aakyat yan, aakyat yan. Kaya lang, na dapat po natin na maintindihan muna talaga ang consumption ng mga tao dito sa Pilipinas bago po tayo na really to get into na, the commercial scale of production. Now, in terms, kanina ang sabi natin is in terms of uh, dressed chicken pa lang yan. How about uh, in terms of the annual egg production in metric tons Looking at the data from 2016 to 2020 po, tingnan nyo ang trending. Maybe in terms of the dressed chicken po, pakyat pa baba, pakyat pa baba, but the trending in terms of the annual requirement or the production for egg na no, is keep on increasing. Anong ibig sabihin? The requirement of market is keep on increasing and increasing. Keep on increasing and increasing. That is why that the production also keep on increasing para po naman na maabot yung requirement ng market. Try to imagine, from 461, Uh, 1,719 metric tons in 2016. It increases to 605,785.16 metric tons no, in 2020. Alam nyo kasi, ang consumption kasi that is directly positively correlated with the pop increases in population. Yung nga uh, sabi ko palagi that uh, mahirap kasi. O. Uh, sabihin mo sa tao, pili bang huwag ka munang kumain? Na bigas na yung pagkain natin, alanganin? Hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Maybe it possible, you can have at least twice a day na makakain, but for some, even five times a day. Ganyan po ang, ang requirement. That is why that there's the, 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 the projections in terms of the consumption na umakyat na umakyat yan. And if possible, And not only possible, but that is a realistic one that if the income of the consumers keep also on increasing, the requirement for food also, the food expenditure also is increasing. Now, this is what we call the distribution of the layers no? Uh, in terms of the production. I know that uh, the darkened side, again, kung makikita po nyo, di, in the uh, southern Luzon area, no? uh, dito po, sa southern Luzon, itong uh, Uh, area po ng uh, bulacan na no, papunta ng uh, uh, basta bulacan area din ng region 4A halos po yung population doon no ng ating mga uh, na ating layer po sobrang dami no sobrang dami and that is why that they are what they call the uh, uh, consider as what they call the top 10 producers no the top 10 producers of the country no uh, mamaya po pakita po natin no so ibig sabihin po the distribution no? Ibig sabihin, that area po, if you want to invest on the egg production, na, no? kasi ang data na to hindi lang to applicable among native chicken, but even for the uh, chicken layer. Yung kung bakit that uh, ang data na to po, kung tingnan nyo po ang mga area na po na ang shaded po ay sa halos doon sa 60 to 1,000 metric tons ang production at saka doon kayo mag-invest ng, ng, ng layer po ninyo. This is what they call the greater potential for the market to fill in the requirement of that area. Alam nyo kasi yung mga itlog doon sa mga area na dark na yan, halos uh, ini-export pa yan papuntang ibang region. Yung sa mga light shaded area po, Dinadala pa dyan ang mga itlog. So what if, if you, you would really no, uh, invest on, on, on uh, producing egg? No, at least ang data na to po, makikita po ninyo. No, sabihin mo, sige, pwede tayo sa so mag-invest dito sa may bandang uh, uh, Palawan area because na, uh, ang uh, production dito is kaunti lang. No, uh, we are producing sa Palawan that is about mga uh, 2,000 to uh, 6,000 to 5,000 metric tons per year lang. So, ibig sabihin, if the requirement po mataas mata ibig sabihin po doon po tayo maglagay ng project natin on the chicken layer production. Now, ang isa po kasi sa nakita natin is that in terms of the population ng ating uh, manok po, uh, layer, broiler, native chicken, papunta po naman doon sa may uh, consumption natin in terms of production, no, production, ganun pa kadami yung production, at saka papunta po tayo sa egg. Now, ang tanong palagi kasi is that na uh, if I am going to to raise this group of uh, native of chicken, uh, sa saan, saan po banda po ba ang kwan? Saan po banda kaya ang maganda? Sino kaya ang magiging magandang market natin? Ang nagiging problema kasi natin is that na uh, we keep on raising native chicken, na hindi natin alam kung sino ba talaga ang the right market or the niche market that we have. tinanong ang data. Uh, this is in terms of the economic level of living po. Now, from the extremely lower class to the upper class. Tingnan po ninyo in terms of the uh, uh, per capita consumption. Ang may pinakamaraming kumain po ng dressed chicken. As the data from 1999 to 2012 po. At pali to compare this data with other uh, per capita consumption of other Southeast Asian countries po, ang sa atin po mababa pa 'yan. In some other Southeast Asian countries po, mas mataas dyan But looking on the domestic po. Tingnan po niyo. The middle class and the upper class are consuming no consuming more than 10 kilograms of dressed chicken every year from 20 from 1999 to 2012. Ah, ganyan po kadami. But if you're going to take a look on the data now, of the upper class from 1999 papuntang 2012, bumababa po ang consumption nila, ang per capita consumption. Anong ibig sabihin po? Because of the awareness of people. Naalala ko kasi when we started the project in 2012, and even before that, uh, when I was, I, mean, I, was, oh, I was still in UPLB for my doctorate, ang tao kasi, pag maraming pera yan, Ahanap ah, ng pagkain yan, na safety sila. And the awareness of the people, of the consumer in consuming meat loaded with antibiotics and growth promotan po, umakyat yan. Yung kung paki kung tingnan nyo, bumababa yung per capita consumption nila from 1999 to 2012. This is only based on available data of the uh, Philippine Statistics Authority. Ano kaya sa tingin nyo ang kanilang hinahanap? Ganyan nga sa mga area na kung saan po, a well-developed area po, halos kahit nasabihin natin ang isang potahe po o maabot hanggang 500 pesos na native chicken, baliwala po sa mga tao na may pera. As long as that native chicken is really free from synthetic chemical and growth promotant. Ganon po. Even in terms of the middle class, tingnan po nyo yung middle class. Halos umakyat din from 20, 1999 to 2008, 2009, umakyat sa ng konti. But on 2012, no, bumaba pa naman. Anong ibig sabihin yan? It is because of the awareness. Because of the awareness Even on the lower class Tingnan po nyo sa lower class Ang sa lower class natin Umaakyat Hanggang dito po Sa ating Sa extremely lower class Anong ibig sabihin po On the lower index The lower class Alam nyo kasi Mura kasi ang manok Na broiler Kahit sabihin natin Pagpalagay natin yung Isang kilo po Is 160 Mura pa rin, pa rin yan Compare with the dressed native chicken. Na kung ibasi namin dito si Rilo on the wet market po, humaabot hanggang 300 to 320 pesos per, per piece po yan. Hindi per kilo yan. E kung sa bigat naman ang tingnan ninyo, ang bigat niyan, umaabot lang hanggang maximum of 700 grams. E eh yung presyo hanggang 320. Sino ang kaya niyan? That is why that the lower class na is opting doon sa mas mura. Kaya nga, if you are if you are looking for the right market po of your native chicken. Ah, ito kasi palagi ang nangyayari. Kind of identify that middle class and upper class. Now, even in terms of the egg production, no, sa itlog po, ito pa kasi ang isa sa pinaka-critical kahit dito sa amin. Tingnan nyo, it keep also on increasing. That is why the data that we have on 2016 to 2020 po, palaging umakyat. Ang tanong niyan, could the access to the egg of the Philippine native chicken? Ang problema palagi po, ang supply na nito ng, ng itlog po ng uh, native chicken in the market. Yan kasi ang pinakamadalang na makikita po natin sa market. Yung kung bakit that uh, because of there, there, the, there the, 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 the are no options Uh, yung tao doon na lang mismo sa sa white egg. Kung makita nyo ngayon po, ang tao po, decreasiness or the cravings no, of looking on the egg. Kasi ang native po siya sabihin nila, ah, basta native associated sa brown egg yan. Ay, nako, ang itlog po ng manok na native of various classes yan, except if it is being standardized for that color. Bating na ninyo, ano ang patok ngayon? Isabihin naka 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 pre-range chicken to, uh, range chicken to, brown egg to. Tingnan niyo po and how the market accept it. Accept it. Because they have the options na they tended na pumunta doon sa brown egg because ang perception nila is that the brown egg is being raised on the range. Ano ang nasa range? The more mga bulate. And they are thinking that this kind of chicken is free from any form of synthetic chemical. po Now, if we are going to base the data that I presented in the previous table, is more of what they call the uh, uh, based on the economic level of living. Ang data naman dito on the 3 and 4 is based on the place of residence place and uh, pay base and the uh, place of residence. Kung tinan po natin in terms of the uh, requirement po, na? Uh, requirement po, from 1999 to 2015 to 2016 po, tingnan niyo, it keep on increasing. It keep on increasing. On the average, from uh, the per capita consumption, on the average po, is uh, 7.436 kilogram in 1999 it increases to 9.315 kilograms po. Tingnan ninyo. It keep on increasing. But again, finding your right market po. Finding your right market. Saan nyo makikita ang upper and the middle class? Saan ang majority sa kanila nakatira? It is in the urban barangays. Pag sinabi natin urban barangays, it does not it, it does not refer na nandito po sa may lahat sa siyudad, but even in the periphery of the uh, town proper po. Halos yung mga barangay na katabi po ng bayan na kung saan po doon sa katara sa mga subdivision, ganon yan. Ibig sabihin that if you are looking on the market mo, Uh, try to target these individuals In the urban barangays Because the middle uh, And the upper class po no, Nandoon yan sa mga urban barangays Nandoon yan sa urban barangays And take a look on the rural areas Halos yung requirement nila In terms of dress chicken In terms of kilograms po Mali ito in terms of the broilers But you think if you are going to have If we have the data In terms of native chicken, sa tingin nyo, ganyan kaya ang datanya uh, data niya? Hindi. Bakit? Because in the rural barangays, pag medyo mahirap maghanap-hanap po ng ulam, ang ulam palagi is manok. Pag medyo nakakita po ng income, bibili po ng sardinas yan. Para at least iba naman. Ganyan po kahirap sa rural areas. And this data is only reflecting on the broiler per se. Sa tingin nyo kaya in the urban barangays, if I'm going to take a look at the experience that we have then during the COVID, kaya nga sabi ko nung pagka-COVID na pili bang sa ating mga racers o mga kaniti, pili bang mag-realign na kayo dyan? Bakit? Ang pinakamaraming bumili po ng manok po, either processed or dressed chicken po, is situated in that urban barangays and in that subdivisions po and they are classified under na no, the, the middle and the upper class po even po sa itlog no i we, i i i did not include na no, the uh, data on 2015 and 2016 kasi parang sobra ata no uh, there are some discrepancies in the data of the Philippine Statistics Agency maybe that is on the including that they have but if you're go to take a look from 2000 from 1999 to 2000 po again Tingnan po ninyo. Saan po ang may pinakamaraming konsumo po sa itlog? Again, in that that is in the urban barangays. Ibig sabihin po that if we're going to target our market, if we're going to raise native chicken in commercial scale, in commercial scale, na huwag niyo minta po sa rural areas. Bakit maraming native dyan? Try to find outlet or maybe you can group yourselves and then try to identify these urban barangays. Where are these middle and the upper class is situated? Why? Because you're paying it at a premium price. Ang tanong palagi, how premium is the premium? Now, how premium is the premium? Kaya nga palagi sinasabi ko dito that uh, all throughout the Philippines, I think, maybe I'm, correct me if I'm wrong, Tanungin nyo nga kung magkano yung production cost ng isang per uh, pairing chicken na native. Alam nyo, when, when, when we started the project in Leon, na no, halos naka inch yan. And if you're going to ask me, magkano bang production cost ng isang manok na abot on that marketing weight of about 850 to 900 grams, umaabot yan hanggang 250 per head. E kung binili sa iyo diyan ng 180, ang saya-saya mo na at the end, pag ginumpute mo yung bottom line mo, lugi ka. And that is the reason why seldom you can find racers racing native chicken in commercial scale. Bakit? Sa una po, hindi po nyo yan makikita. But as your operation, lenten, doon mo na ma-realize na ganun pala lugi yung operation po ninyo. Parang ganun. That is why that uh, no, at CPO po, no, we are finding means on how to do it. No, we are finding means on how to do it. Now, uh, kasi tingnan natin in terms of the distribution, in terms of the region all throughout the country. Na, at least nakita nyo na kung saan, kung sino ang mas malakas kumain, ng manok at itlog. At saka in terms of the Parque Pita Consumption po, alam nyo na kung saan ang banda location nila. Natandaan natin, ang pinakamalakas ko ng man manok, dressed chicken po, is from the, low, from the middle class to the upper class and they are situated in the urban barangays. Ang tanong ngayon, how about po the income? How about po the income? Kasi ang iniisip natin is that na palagi bang if, I, if you're going to ask me, why I keep on promoting commercial scale of production of native chicken? May, may potential ba, may potential ba dyan? O baka lugi lang pupuntahan natin? That is why that we keep on promoting and we keep on studying this one. para po at least makatulong sa ating mga kabayan o mga kanitib na would like to do what they call the, lalo na po sa ating mga OFW that would like to do what they call the poor good na gusto lang umuwi sa Pilipinas para po na mga poor good kasama yung mga pamilya nila. But finding the right enterprise po, yan ang pinakamahirap. Government is spending money, credit facility to OFWs and even displaced worker para po maghanap po ng alternative source of income. But ano nangyari? It is because that we are not guided no, kung saan banda po tayo papunta. Now, in terms of the household, kasi ang income kasi, that is uh, one of the predictor na sabihin natin, ah, ganun pala, yung kung bakit pala na marami silang bumili na manok, no? ganito, ganyan, yan. Ah, ganun pala yan. No? Now, if you are going to take a look on the data from 2015 to 2018 po, tingnan ninyo. Saan yung may pinakamalaking income? That is in the uh, in Indian National Capital Region pa. Yung kung oh, bakit na kahit na tag 500 pesos ang buhay na manok doon, basta native kayang bilhin. Because their income, if you're going to compare the income from 2015 to 2018 po, o oh, makiat. On the average po, that is more than 450,000 income per household alam niyo kung ilang household auto the Philippines that is more than 20,000. Estimated number is 24,000 household po. All throughout the Philippines. And that in CR, National Capital Region po, kung doon po kayo ngayon, nakasitwit ngayon po, ang income yan is ganon. Sa tingin nyo kaya ang mga tao na malaki ang income? He's not caring about their health. diba kung marami yung pera ng tao talagang hahanap at hahanap yan ng mga mapagkain na safe para po mapahaba-haba pa yung buhay nila uh this was followed by the region 4A next is what they call the region 3 uh, uh, uh region 4A next is what they call the uh uh Cordillera Autonomous Region and the rest Halos yung may pinakababang income lang dito is the uh, ERMM. Anong ibig sabihin po ng trending ng income? If I'm going to take a look at the trend of income, tingnan po ninyo, from 2015, using the actual data, paakyat ng paakyat yan. Paakyat ng paakyat. I know that in behalf of this COVID-19 that we have experiencing right now, no? Once na maka recover yung ating ekonomiya, po akyat at akyat yan. Anong ibig sabihin? As the money, as, as, as individual increases on the income, ang requirement sa pagkain tumataas din. Yung kung paket na marami sa mga manok from the other regions, from six and even in the top producing areas later on that I will be showing, is exporting their chicken or their native chicken in national capital region. But still, the requirement in national capital region, hindi po masuplayan. Ganun po yan. Ang binta kasi pag ang area po ninyo is malapit in that market, ibig sabihin po, the shrinkage. Now, the shrinkage. Ibig sabihin ng shrinkage po kasi pag dinalam mo yung manok buhay papunta dyan, No, uh, sa area na yan na maraki ang consumption, eh, pag namatayan, ano na travel, anong gawin po natin? That is why that, uh, kung pidi pa lang, mo muna bago dalhin doon, eh, mas maganda para at least safer ka. And if you'll be producing native chicken in that nearby areas, in that market, ibig sabihin po, the transport cost po ninyo, mas mapababa po ninyo po. Now, this is in terms of the uh, income and expenditure. Uh, this is based on the inflation rate at 2012 and the uh, inflation rate based on the uh, 2018. Yung data na makita po nyo at uh, 2012 price po, uh, that is what they call the uh, on 2015 po. They predicted that the household income average po, last 2015 po is 267,000 average income per household in the country. Yan ang nakita nyo at 2018 po. Umakyat, 313. Ganyan po kataas. But take a look on the expenditure. How many percent of the income is being devoted for that expenditure? Now, if you're going to slice the pie, uh, slice the pie, para at least nakita po natin, Uh, balik muna dan doon sa previous slide para at least we have the ideas. Now, tingnan nyo ha. How many percent is 239 of 313,000? 313, Parang ganun yan. Now, papunta sa next slide dan. Now, the bottom 30%, ibig sabihin po, uh, ito po ang uh, nakakategorize doon in terms of the um, uh, income list dan 200,000. Uh, the income less 200,000 and the upper 70%. Tingnan po niyo. Ilang porsyento po ng kanilang income po is devoted for food expenditure. Ganyan po kalakas kumain tayo. For the bottom 30%, the food expenditure is about 58%. But for the upper 70% po, their food expenditure is almost 40%. What does this data imply? Alam nyo, kahit na 39.5% yan, pero ang income, more than 200,000, i-equate nyo kung magkano ang expenditure. E kahit na 58.2% yan, e kung ang income less than 200%, magkano yan? Now, those are what they call the necessary data that we have to support those that belonging to the middle and the upper class, and to those residing on the rural and the urban barangays, parang ganon yan. But the next question is that, how many percent? Now, how many percent? Now, of this food expenditure is devoted to by meat? PADAKS And egg PADAK Parang kanito yan na, Tingnan ninyo On the base po in The whole country po Ang ating expenditure In terms of the Food expenses po na, Food expenses po Out of that uh, 313 that we have The income And then the, the 200,000 plus expenditure natin na uh, Tingnan po ninyo Kung magkano po Ang inilaan Para sa pagkain On the average po, that is 42.6% of the total expenditure is devoted po sa pagkain. Ganyan po tayo makain? <laughs> Ganyan karami kumain po tayo? That uh, most of our income po, halos doon po yan sa pagkain. No, doon sa pagkain yan. And then, how many percent is allotted for meat? Ang meat po dito, include our uh, A dress chicken, na yung beef and pork, na another form of the meat. Another form of the meat. Parang ganito yan. That is about 5.7% and 3% for egg. Ganyan po. Tingnan po ninyo. In terms of the food expenditure per region, tingnan nyo kung gaano po kadami, kung saan region po ang may pinakamaraming allotment po para sa pagkain. That is region uh, the uh, 47% no that is region 4B no parang ganun yan ang allotted for pagkain po tingnan nyo kung sino malakas kumain ng karne po that is region 2 no about 8% ano ibig sabihin po diyan if you are situated in this region no if you are situated in this region and given the data that we have in terms of the per capita consumption of people of uh, of the market in terms of the meat and the egg not the residue in the, the and the egg pili niya na may equate dito po sa allotment ibig sabihin po that the market that we have for the Filipino chicken po hindi po yan mamawala po for every household na in these different regions in these different regions kung ang lugar po niyo You have what they call the greater uh, allotment for meat Ibig sabihin po, mismo sa lugar nyo, dyan ang market sa Pilipinitive Chicken Huwag na kayo maghanap kung saan-saan pa, nandyan mismo sa lugar nyo Take a look on that data That is why that we distributed that data para at least makikita po nyo If you situated in those regions na mataas ang allotment for meat you can you, you you you, can invest on native in chicken using what they call the commercial scale of production. There is a potential for it in your place. Kung ang area pa naman ninyo medyo kaunti yung allotment, no, lalo na po dito sa may uh, uh, ERMM, no, it is because ang Muslim areas po ang ang ang, ang karne po kaunti, ibig sabihin po walang baboy diyan. Ibig sabihin po the market for your chicken is there. In the Muslim areas po, sa mga kapatid ng Muslim po, the requirement for uh, chicken po, sobrang taas yan. Parang ganon yan. So, meaning that if you are going to invest on native chicken, nandoon yung, yung potential market that we have. Uh, kaya lang problema natin is that, that there is what they call the mismatch of product with the requirement of the market and then the need of the raiser. Now, take a look on this data. Now, take a look this data. This is in reference to the distribution of the population of the uh, Peridion po, uh, in terms of the native and the improved chicken population distribution. Tingnan nyo, NCR. Walang native dyan na manok, no, or improved chicken po, based on the data of the Philippine Statistics Authority po. That is why that the NCR area po, sobrang dami tao dyan. To the point that the requirement for native chicken po, sobrang taas din. Uh, because that is a highly urbanized city po. Tingnan po nyo. in there na kung saan po, uh, yung kung isa sa mga reason that uh, the uh, bulk of researches on native chicken po, na no, halos na central po dito sa Western Visayas because Region 6 has the highest population of native chicken all throughout the country po. All throughout the country yung kung bakit that uh, dito nakabase yung Pilipinitive Chicken uh, because of this scenario. And Western Visayas is exporting their chicken in some other areas of Luzon and even in Mindanao. Uh, kahit na kulang pa rin dito sa amin, isipin nyo Iloilo -ilo alone. With a 60 stick of Iloilo, alam niyo kung magkano ang kulang pa? na no, and based on the data that I have in 2002, the market is still requiring about 600 heads. No, 600 heads. Ganon pa rin kadami. Per day yan. Ibig sabihin, in a month, at 18,000. But take a look on this data because the topography of the place can also affect the population. Yung kung bakit na kinsan, kung tingnan po natin, there are some areas na halos yung population ng chicken is hindi ganun kadami. Bakit? Una-una best. Tingnan po yung data in Region 4. Kaunti yung manok. Bakit po? It is because na ang area na yan, that is an area whereby saturated with the commercial lines. Every time na mabakuna dyan, ang mga racers ng commercial lines, ang mga manok na nito po is affected. That is why that kung ang location po ninyo is nandyan, pili bang... Uh, magbakuna po kayo. If you at access in terms of the lifetime vaccine po, pwede bang gumamit kayo ng Insiri Lasuta? Parang ganun yan. Otherwise kasi in that area, pag hindi nyo binagyan ng bakuna ang manok nyo, every time na babakuna sa paligid nyo, kawabawa po ang investment po ninyo. Parang ganun yan. Now, kung makikita po nyo in terms of the meat allotment and then the population with the chicken, you can compare this data. You can compare this data. Ibig sabihin po, pag allotment po sa karne, sobrang taas in that area, but ang population po ng native chicken is county po, ibig sabihin po, the opportunity is there. Nandoon po yan. Kaya lang, ang consumers don't have the access po ng native chicken. That is why, That is why that they opted kung ano ang available sa lugar. But if ever there is what they call an available native chicken, even they will be paying that in a, in, in a very expensive manner. They will be buying for it. They will be buying for it. Yung kung bakit na sana po the data that we have no, sa presentation natin gabi po makainlighten uh, maka po sa atin, no, sa ating mga native situated in these different regions. Ah... Uh, ganito kasi ang kwentuhan dyan. Kwentuhan, direkta kwentahan. Baka sabihin nyo that the uh, Philippine native chicken dito po sa Central Philippine University na uh, it is more of what they call the gut feel lang. Actually, the technology that we developed dito sa CPU po, again, we have the basis for it. We have the basis for it. Mahirap kasi gumawa ng technology na hindi dugtong-dugtong, That is why that we, we are presenting this concept on how how the CPU Pilipinitib chicken now uh, is doing our best to help what they call the Pilipinitib chicken industry po. Alam ko kasi that uh, no kasi sabi sa akin, alam mo James, walang pera sa native chicken. But di ko ni wala Di ako ni wala That is why that uh, when I go back I, dito po sa CPU in 2012, no, tuloy-tuloy yung advocacy namin no, on the commercial scale of production. On the commercial scale of production. Bakit? There is a potential for it. There is a potential, market potential for it. Ang problema lang natin is that the technology behind it, yung raise greater number of chicken, following the Backyard Scale of Technology, maawa po kayo sa mga pera po ninyo. Maawa po kayo sa mga pera po ninyo. Raising Native Chicken, in a greater number, and using the Backyard Scale of Technology po, maawa po kayo. Ang kainatnan po niyan, bankruptcy. Now, to, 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 to give you the totality no, of the technology that we developed dito, at least you have the idea. And uh, I know that uh, isa sa mga reason why that the uh, native chicken industry could not uh, pull blast by itself, it is because of the limited information. Yung kung bakit na kami po dito sa CPU, nakaspecialize kami, no, pasinsya na po sa mga nag-alaga po ng native chicken Uh, but we are specializing talaga on Philippine native chicken. But it is what they call uh, a scientific, with a scientific basis po. Experience and science po. Tinginan po namin ang data. Consumers. Ano ba ang kailangan ng consumers natin? If we are raising native chicken na intended talaga for market, you must to listen to your the requirement of your market. But if you are raising it chicken for a hobby, don't worry about your market. But if you are raising it for market purposes, maawa po kayo sa mga pera na tinatapon po ninyo. Bakit? Even though that you'll be producing this kind of chicken, this kind of chicken, and later on po, ma-realize po ninyo, ilan na marami-rami na yan pumunta dito sa amin, later on sabi dok, pinatigil uh, ko na. O bakit? Parang hindi ako yata nakakita, hindi uh, ako naka-income dito? Ibang kumikita dito? That is why that if you'll be raising chicken po, maawa po kayo, and if that is intended for market po, tingnan po ninyo. Ano bang inaing ng ating mga consumer or the niche market that we have? Una-una bes, na our our consumers is uh, buying native chicken, it is because of the distinctive taste. Anong ibig sabihin po ng distinctive taste? It is associated with the pre-amino acid present in the meat of the chicken. Present in the meat of chicken and that is associated on the body weight and even for the meat on the breasts. Parang ganon yan. Alam nyo kasi, dugtong-dugtong kasi yan. You can only attain the distinctive taste if, if, you will be raising it chicken na kung saan po, libre yan sa synthetic chemical. Distinctive taste could not be attained if you keep on feeding your chicken with feeds and antibiotics po sa katawan niyan. Bakit po ang residue niyan nandoon pa rin sa katawan niyan? How can you attain the distinctive taste if yung pinapatuka niyo lang, iilang klase lang, based on the study that we have, the chicken and the rains, on a plain condition po, di ko consume 15, 10 to 15 different species of of plants and insects nandoon sa rains. Yan kung packet the possesses what they call the distinctive taste. That is why when we develop the CPU feeds, all of this is anchored on that one. Alam nyo kasi, the the, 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 consumer is buying for it because of the taste. Because of the taste. Alam nyo, if you're going to raise your, your chicken on the rains, na at saka uh, maganda yung panlasa nyo, try to compare it. Anong lasa ng manok nyo during dry season and anong lasa ng manok nyo during dry season? Would you think you can attain what they call consistency in the taste? Tingnan nyo po. At least kayo nang bahala dyan sumagot sa tanong na yan. Tingnan nyo ang manok po. Katayin yung manok. Same na po tayo po. Between the chicken pound and the lowland areas compared to the highland areas po. Kayo na bahala mag-judge yan. Tandaan nyo, the distinctive taste of the chicken, it is greatly associated on the production technology that you will be adapting. Tandaan po natin. If you raise native chicken, nang tingin po nyo, kailangan natin that in just a matter of 2 months po, in a matter of 45 days po, mabinta na ninyo, kung ako sa inyo, magalaga na kayo ng broiler. Hindi native chicken. The native chicken have Have, ha, had started doing that na kung saan po pinababa namin producing what they call the prior chicken. Ang ibig sabihin ng prior chicken is those chicken weighing 500 grams. Ano nangyari? sa Kaya lang yung karne niya basag-basag. Hindi ganun yung kaganda po. To the point that the, that, the, the acceptance of the market is not like that one. If you'll be raising chicken, native chicken, for the purpose, for the market, maawa po kayo. Tingnan nyo ang requirement ng market. They are not looking after of the size. The introduction of the colored boiler started even as early as 1960s. Different strains were introduced in the Philippines. Ano nangyari? Tingnan nyo hanggang ngayon po. Ano nag-proliferate? Parang ganun yan. So, hoping that this information po, tandaan po natin, we have the market, we supply the requirement of the market. But at the same time, dito po sa CPU, na, mahirap naman kasi sabihin natin na we keep on, we keep on developing this technology only for the consumers, but we are not looking at the side of the producers. Yung kung that the technology that we have dito po, sumasagot na sa part ng consumers at sumasagot pa doon sa part ng producers. If you want a tender, juicy, and distinctive chicken, pagalain alain nyo, tikman yung karne. Habang lumalawak yung galaan ng manok nyo, tumitigas yung karne. Pag tumitigas yung karne po, ang pagka-juicy nyo hindi na ganon. And we're speaking about native chicken. Philippine native chicken. Ang isa pa sa nakita ng pro, na, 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 uh, problema ng uh, racer is that na uh, ay nako ang tagal. Maabot ka ng mga apat, lima hanggang anim na buwan bago mo may benta. Eh di mas maganda pa yung apat hanggang anim na buwan because there are some regions in this, in this country na kahit isang taon na po, yung bigat ng kanyang inahin is less than one kilo. And that is why that uh, at CPU ko makikita po nyo, we are also kung we are we are we are uh, answering also the standard of the organic production na kung saan po access in natural light, perform the natural behavior, that is why that we have standardized already the design of the housing. Hanapin nyo kung saan kayo makahanap ng standardized design ng housing para sa native chicken nyo. Hindi nyo makita yan. It is because that it would take research and number of decades of doing it. Now, if that four to six months, uh, four to six months po, pili bang pababain natin in terms of 3 Three months. Based on the data that we have po, kung makikita po nyo on the guide that we have, na ginawa ko na mas clearer yan, tingnan nyo, from the time it was hatched hanggang umabot sa 3 months, tingnan nyo kung magkano, no, ilang kilogram ang konsumo, ilang kilogram ang gain in weight. Pag lumagpas na po kayo in 90 days po, Halos, no halos, lugi na po kayo. But the question right now is that how can I produce a chicken weighing 850 to 900 grams in 3 months? yung kung bakit na sabi namin palagi. As I've discussed earlier in the previous streamings that I have, even since 2014 po, pili bang combine natin a smaller genetic group with a larger genetic group? But all of them are Pilipinitive chicken. Otherwise kasi pag isama nyo kasi puro-puro yung larger genetic group, ay nako, kung si Darwin pa ang sabi niya, Those are what they call barbarous chicken Having what they call a barbarous face Long neck and long leg Situated in nine different regions Or uh, island in the country Alam nyo, Darwin visited Philippines as early As 1896 po Parang ganun yan And those are what they call the, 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 the uh, story behind it If you want to raise it Na kung saan po aabot uh, yan In three months time Pidibang crosses between? But don't disturb. Let the chicken to evolve naturally in the environment from where your breeders' tax came from. Bakit po? The evolution of chicken in that natural habitat that they have based on the climatic condition po, it will further enhance the genetic component po. Ibig sabihin po, mas mabilis silang makadap in that area. And where where where, where you can find them? It is in the rural areas. Alam niyo, mahal mag-maintain ng breeding station. To the point that sometimes in breeding, aakyat niya, pag hindi kayo ma, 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 mabantay doon in the operation, it could affect your productivity po. Yung kung bakit that the racer wanted it to race. In that number of months, that is why at Central Philippine University, we try to shorten that in three months. Kung makikita nyo, <laughs> uh, marami kasi sa mga followers natin. Sabi, ano ba yung sinabi ni Doc noong uh, sabi niya 3 months hanggang umakyat? If you remember, na yung mga parang butterfly chicken, uh, that is what I call the prior chicken that we have. Naka-ubot uh, hanggang uh, 50 days lang, pwede mo na ma-fry. Uh, parang gano'n yan. But again the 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 concept of it the concept of it nakikita namin that the 90 days na yan possibly you can reduce it in 75 days na, na kung saan po ang confirmation ng karne po is maganda now resistance to diseases alam niyo ang manok po ninyo if you keep on crossing it with the colored broilers ang ginagawa po niyo that is a form of what they call genetic erosions Genetic erosions. If you keep on infusing that one, parang gusto nyo na lumaki. Manlo, kaya nga palagi sabi ko, if you want really the chicken to grow faster, maawa po kayo, alagaan nyo na lang broiler para hindi kayo malugi. But if you keep on crossing and crossing it, tandaan po nyo, as early as 1960s, colored broilers were introduced in the Philippines. Where are they now? The mortality of your chicken. It is because of genetic erosions. Introducing other group of chicken that is a highly specialized breed of chicken sa ating mga native chicken. Parang kanal-yan. Your practices of raising your chicken and parents' condition, alam nyo kasi the climatic condition in the place sobrang variable po from the area in the northern tip to the southern part napaka variable po ng climatic condition. That is why that, uh, kung magtanong po kayo minsan, sabihin, Dok, pwede bang magpadala ng sisiw dito? Kaya palagi sabi ko is that pwede bang, if, you, if, there, are, if, there are, if there are races in that area that keep on raising native chicken, doon kayo bumili po. Find the, the native chicken in the rural areas. Kasi, kasi ang adaptability in the lugar po, mataas na. And we should also to promote our own local chicken po. Yung kung bakit na ang naging problema natin in mortality as I've mentioned. Basta nasa range yan, sobrang taas ng mortality niyan. As I've mentioned, based on the data that we have, only 40% of it is the survival rate. 60% is associated with the mortality from the day it was hatched to the time it will be marketed. Yung kung bakit na yung presyo po ng manok, production cost ng manok po nyo sobrang mahal, it is because of the mortality of it. And that is not only mortality associated with climatic condition, pag inakaw nyan, pag iniram niyan, hindi ibalik manok nyo, counted yan, pag kinain ng pusa yan, kinain ng aso, o kaya ahas o daga yan, included yan. Pati yung sakit. Alam nyo kasi, in the racers all dito sa survey po namin, almost 60% of the racers are giving supplemental feeds to the chicken. But because of the limited availability of the of that uh, feeds na kung saan na it matches the need of the consumers yung kung packet that the option palagi is ganon alam nyo kasi the expenses that you have sa patoka pa lang, if you are going to account it based on the data that we have. Mas mababa compare with the broilers or commercial lines. Bakit? Umabot lang hanggang 60% ng production cost nyo sa patoka. Yung ko bakit sabi ko is that if possible that the production cost associated with the feeds, mapababa pa natin, why not? Why not? if we can produce our own pills right in the farm that we have, saan po punta ang profit? In the pill millers? Hindi. Diyan sa inyo po. Diyan sa inyo. And beside, because you are producing your own pills, ibig sabihin po, alam nyo ang quality ng karne ng manok nyo. That is why that we are spreading the technology right now para po at least mas marami ang maabutan. Kung marami ang maabutan po, maraming matulungan. Even in the medication that we develop dito po sa CPU po, those are what the plant extracts. Bakit po? Pag yung survival rate ng manok po nyo is mataas and you are the one producing your feeds, anong ibig sabihin? Your income will increase. Your income will increase. Alam nyo kasi sa, sa, sa panaliksi kasi, it depends on the trust of the researcher. Ang sa amin po sa Central Philippine University, lalo na po dito sa Kalisob Recovery Resources Environmental Sciences, we want to help the raisers of native chicken to be independent in the market when it comes to your production inputs. Iba? Mas may bigat kasi magdala ng mais pigminta mo sa, sa palengke than making that mais to be part of your ingredients in feeding your chicken and even your, your pig. Alam nyo kasi mas malasa kasi manok na walang antibiotic. Pero ang tanong ngayon, paano yung gawin? And we'll be sharing more information po sa inyo, practical information or practical technology and how to process your own medication. Bakit? Alam nyo pa nang po kayo ng manok. Kung ang pamilya nyo mismo is satisfy of the product that you are producing, ang ibang tao pa kaya? Raise, consumers are buying the native chicken that you have, that we have, it is because of the quality and it is because of the notion na kung saan po ang magsasaka po ang farmer or raiser na hindi niyan ilagay sa alanganin ang kalusugan ng pamilya niya. And that is why that many of the consumers of the next market that we have is looking for the Philippine native chicken. Parang ganon yan. So that is why that uh, dito po sa CPU, as the trust of our university na kung saan po, na technology-wise, I know that time will come that the racers all throughout the Philippines that would like to adapt the commercial scale of production, na kayo po ang may sabi po sa ginagawa po ninyo. And we are very much willing to share the technology that we have now to the extent na makaya po ninyo i-adapt. I know that the, the the right audience that I have in right now in this live in this live streaming po iba kasi backyard. Keep the backyard be the backyard. I know that the backyard po important yan sa genetic resources na natin in terms of breeding our own native chicken. But we need also raisers that will raise native chicken in commercial scale. Alam I when when I, when I still when I can, when I can they call the time during in Leon po. We have thousands of visitors every month po. Ang nakikita ko lang doon is that how many of that individuals visited Leon were able to adapt the technology. Ang isa sa nakita ko lang is that the practicality of the material that we be using. Kaya nga sagi, Parang sagi ko noon, in the live streaming that we have, pwede bang if you be using locally available materials, pwede bang i-treat it nyo muna para at least yung lifespan po or usefulness niya po, ahaba ah, po. Kasi, ang tanong palagi is that the return of investment. Alam niyo kasi, if you'll be using locally available, locally available materials po, mabilis niyo po ma-recover. Basta tandaan niyo, try to adapt the design that we have at Central Philippine University. Don't worry, nakapatid kasi yan sa amin. You can use it. You can use it. The design. Pili. Really? Para po at least, kung makikita mo, you can make your own innovations. The mortality of native chicken, as long as you are keeping it, na or doing it on appearance, walang mangyayari at walang mangyayari. It keep us increasing and increasing po yan. Yung kung packet that we're suggesting some, some of the techniques on how to reduce the production cost. feeds, housing, medication, Those are the three vital part of raising our native chicken in commercial scale. Using locally available materials, as long as nasa inyo yan, alam nyo, mas mabilis ang recovery. ROI-wise, it can be shortened. Parang ganon yan. So, looking on the marketing, po, uh, marketing. ganito ang nangyayari. Number of bracers then were encouraged to raise native chicken in commercial scale. Bakit? Because they are only looking on the part of the customers and the household na based on the market price. Pag bumili kayo ng native chicken sa palengke, sobrang mahal. Kaya sabi ng FW o di kaya ng mga weekend farmers, sabi niya, uh, alaga din tayo. Only to realize later on that we were blocked by this kind of information ilang level of middleman ang nasa gitna po before it reaches the final consumers. Marami po. And every level of that middleman is getting percentage of profit on your chicken. Yung kung bakit na noon, kung makikita po nyo, yung bintahan ng manok po sa mga barangay-barangay, the farm gate price sobrang baba But when it reaches the market, sobrang mahal naman. Mga, bakit? It is because of the level of middleman along the line. Yung kung bakit sabi ko, na minsan itong COVID kasi, in behalf of the negative, if you are going to take a look on the positive kasi, na it introduces the new platform on how to market your product. And that is why that I am sharing this information po sa inyo. It does not mean talaga na sabihin natin, I'm going to raise by the thousands. Tandaan po ninyo. As long as you have the direct link between you as the racers and the consumers po, ibig sabihin po, your product will become more affordable on the part of consumers, but you tend to increase the profit that you have. Bakit? Yung profit on the different level of middleman po, na mabawasan na yan, papunta na po yan sa inyo. Parang kano niya. That is why that if you're planning to put up your project, now planning to put up your project, pili bang pag-isip-isipan niyo muna based on the data that I have. If you are situated in that kind in in that region in that per capita consumption, please consider it. The household income and the allotment in terms of the uh, meat requirement, po tingnan po niyo yun. In use the recent platform, no, in marketing your product there are always a prospects in the market. If you can have it be dressed on your own and sell it directly to your client or consumers po, ang profit level po niyo per head, sobrang taas. But making the product more affordable on the part of consumers. Processing your product into a ready-to-eat delicacy po further increases your profit. E kung ikaw ang racer, ikaw ang nag-dress, asaka ikaw ang nag-process, using the platform in right now, on a marketing platform, e makaya nga ng iba mag-deliver, ikaw pa kaya? Kaya nga sabi ko that if your area is situated in the area where this middle, with this middle class in the upper class is located, in the urban barangay, seeing this allotment in terms of the food consumption, tingnan nyo na at mag-isip-isip na po kayo. If you the one to process it and you are producing it based on the requirement of the market, sa tingin nyo kaya, hindi maging sustainable, tandaan nyo, pag niloko nyo yung consumers po ninyo, ang buyer nyo, wala po kayong uh, ginagawa but making your product to have what they call a the shorter life. <music>